Kabalaya ng sulo. Ano mo ito pero yung bago. Don't want to say that I'm not going to be able to do it. Huwag ka nang magalagulo. Ay magkuluan ng siyo. Isa na lang sa sili. Sa Sibanua, no less time isa na lang sa sili. Sa Sibanua, sabi sa katawin ni Lesubay. Kabalaya ng sulo.